alternative learning system of DepEd Lanao del Norte is proud to present the learning sessions for the least, the lost, and the last in the province. The program is a viable alternative to the existing formal educational instruction, encompassing both the non-formal and informal sources of knowledge and skills. Dali na mo! Kay sa ALS, kaugmaon mo, sigurado! Mabuhay! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapiya kapipita, maayong buntag, and good morning Bacolod, good morning Lanao del Norte. You are now listening to DXGC 101.3 Grace Covenant FM with DepEd program as Radyo sa Kaalam Radio Broadcast. Kami ang inyong sulugoon sa kahanginan. Ako si Shikis A. Bagnoran ug kauban gihapon nato karon ng atong mga magtutudlo sa alternative learning system sa Bacolod District. Hello mga higala, madungog ninyo ang Als Radio sa Kaalam, Radio Broadcast matag Martes sa takna nga alas 11 sa buntag, ngadto sa alas 12 sa kaudtuhon. Nin inyong madungog ang mga leksyon ug discussion kabahin sa Als kod alternative learning system sa atong junior high school level. Yes, and before we have our discussion karong adlaw atong pagtimbaya sa atong mga suking tigpaminaw, atong mga higala diri sa Bacolod ug mga kasigpit nga dapit mayong buntag kaninyo dira, especially sa atong mga ALS learners sa matag barangay dinhi sa atong lungsod sa Bacolod ug sa tanang maabot ani nga atong radio station. Magandang buhay, good morning, good morning, good morning. And before anything else, atong pagtimbaya sa atong district in charge, Ma'am Jasmine Ma'am Jasmine A. Marum, to our education program specialist 2, Ma'am Christine J. Timo and Ma'am Ivy Madronero, and to our division ALS focal person, Sir Rutsin Escorial. Yes, and also our warm greetings sa atong schools division superintendent, what nailain pa, Sir Edwin R. Maribuhok, and also to our assistant schools division superintendent, Sir J.V. Vigafria, to our CID chief, Ma'am Maria Eva S. Adon, and to our SGOD chief, Ma'am Maria Carmela T. Ablin, and to our new division regional ALS focal person, Sir John Franklin Dresser. Now we are going to have another learning nga siguradong makadugang sa inyong salabutan kabahin sa ALS Life Skills Module 1, all about personal development. Ug before atong pagasugdan ng atong learning session, nang hinaot kami sa atong mga learners nga andam ang learning activity sheet, papel ug ballpen ug adto kita sa lugar nga dili kitang dali nga matugaw. Andam na ba ang tanan? Now let us listen to the discussion nga ihatag sa ato karon ni Ma'am Yusria O. Tabua. Yes, Ma'am Yusria. Yes, Ma'am Shikis. Thank you so much. So, good morning learners. This is your ALS teacher, Teacher Yusria. Ngayon, unang tatalakayin natin ang nakalagay sa inyong learning activity sheet number 2, which tackles about values. So, what is values nga ba? Values are our own character traits and beliefs. It will guide us in planning for our future. It serves as springboard in developing our skills in decision making and at work in general. So, ang values, yan yung sarili nating pag-uugali o paniniwala sa ating buhay. Sa Tagalog, ang values ay mga magagandang asal. Halimbawa, ang determinasyon mong tapusin ang iyong pag-aaral para sa iyong kinabukasan. Ang determinasyon o determination, yan ang halimbawa ng values. Ugali o asal na ating pinapahalagahan dahil i-guide niya tayo para sa magandang kinabukasan. So, another example of values para mas lalo nating maintindihan is, first one, we have respect. Ito yung ugali natin na pagrespeto sa mga nakatatanda sa atin. Meron din tayong honesty, pagiging makatotoo o matapat sa sarili at iba pa. Meron ding responsibility o responsibilidad o mga pagtupad sa mga obligasyon mo. At meron ding ethics, ito yung mga moral na pag-uugali sa lipunan na ating sinusunod. So ito yung mga
example o ng mga values natin na pinapahalagahan at pinaniniwalaan natin dahil alam natin na ang mga ugali o values na ito ay makakabuti sa ating pamumuhay. So, on your module in LIS 2, makikita ninyo sa ibaba ang mga iba pang halimbawa ng values. Meron tayo dyan acceptance o pagtanggap sa mga sitwasyon na nangyayari sa iyong buhay. Masaya man o malungkot na karanasan sa iyong buhay. Cautiousness, pagiging maingat. Determination, yung kanina. Ethics, optimism, ito yung pag-asa sa mabuting ibubuga o pagiging positive thinker. At marami pang iba na nakasaad dyan sa inyong modules. So, I hope na naintindihan ninyo ang tinalakay natin ngayon so that we can move on to our exercises. At moving on na nga, see on the diagram below on your modules, mga learners, choose 3 most important personal values that you have and relate them to the values that your family, friends, and future employers must have. So, itong exercises natin, dyan sa learning activity sheet ninyo, mamimili daw kayo ng 3 pinaka-importanteng values o asal na meron kayo at iugnay ang mga asal na ito sa pamilya, kaibigan, at mga future employer na dapat meron din sila. So, dyan nagtatapos ang ating lesson for the LAS number 2. Yes, Ma'am Shikis. Thank you, Ma'am Maria. And now we are going to proceed na puno sa another na to nga learning activity sheet na sad siya. And by the way, no, nga aduna gitay mga kinaiya nga dapat na tong i-develop sa patag-usan, no, sama atong determination nga example ni Ma'am Maria kung saan ito ang nagiging fuel natin kung paano natin makamit ang ating mga pangarap sa buhay. Yan. So good morning once again, ALS learners. So are we all set for another learning session? So time check, it's already 11:11 in the morning. This is Teacher Shikis, your teacher on air. So first things first, do not forget to prepare your paper, pen, or pencil as well as your life skills module 1, personal development na learning activity sheet. So today we are going to discuss about the process of setting and achieving goals. So ano ba ang pamamaraan para makamit natin ang ating mga minimithi o mga pangarap sa buhay? So we will identify the short-term and the long-term goals and the steps needed to reach our goals. So when we say goal, pareha sa kanang magdula o taog soccer, di ba naman ay goal? So ilahang goal is para masulod ang ilahang ball dito sa ilang opponent na murag net, di ba? So mo to ilahang target. So when we say goal, this is so-called our target. Mga bagay na gusto nating makamit in setting our goals. So it is more than deciding what you want to do. So it involves figuring out what you need to do to get where you want to go. So dapat mo daw malaman or alamin kung ano yung mga dapat nating makamit. So, ato yung mga process na or steps na ating gagawin para ito ay ating maabot. So, sa pagpaplano at pag-iisip ng mga bagay na gusto nating marating o makamit, isa sa iniisip natin ay kung ano-ano ang maaaring mga paraan upang makamit ang mga ito. Kung gaano katagal o ilang araw o buwan ang guguguli natin upang makuha ang mga ito. So, sa pag-iisip ng mga goal natin sa buhay o mga pangarap, mga ambisyon, mayroon dapat tayong sundin na mga pamamaraan at ito ay tinatawag natin na SMART. So, may ibig sabihin ang kada letra ng salitang SMART. So, SMART is spelled as S-M-A-R at saka T. So, sa S, ating iisa-isahin, S is specific. Ito ay dapat na ang ating mga gustong makamit ay detalyado at alam natin ang mga gusto nating
gawin. So, be specific sa pag-set ng mga goals natin. For example, specific na goal is gusto kang mag-business. So, anong uri ba ito na business? So, dapat alam mo kung ito ay pagbi-business ba o pagnenegosyo tungkol sa pagbebenta ng itlog. Ito ba ay pagnenegosyo sa pagbebenta ng bigas. So, dapat maging specific tayo kung ano yung mga gusto natin. Next naman is letter M. It is measurable. Measure our progress patungo sa ating ninanais. Titingnan natin o i-evaluate natin kung saan o anong step na ba tayo sa pagkamit ng ating ultimate goal. So, titingnan natin kung ano na yung progress na nagawa natin. Nakapag-ipon na ba tayo or naka-benchmark na ba tayo kung ano yung mga magagandang pwesto na dapat nating paglagyan ng ating mga negosyo. So, yun yung mga halimbawa lamang. Next naman is achievable. Kung ito ba ay abot ng ating kakayahan, kaabot ba ito ng ating capabilities natin. Next naman is realistic. So, dapat ito ay makatotohanan. So, dapat na isaisip natin na yung mga goal natin ay makatotohanan. Next is time frame. Ito ba ay umaayon sa ating plano kung gaano katagal natin itong makamit. So maghatag taog time frame. For example, within 1 year, sa loob ng isang taon magkakaroon ako ng isang negosyo. Ito ay magiging sari-sari store. At yun yung magiging deadline, ma-deadline na natatong kaugalingan kung hanggang kailan ko ba ito mangyayari, kung kailan ko ba ito pagplaplanuhan, kailan ito magiging makatotohanan sa buhay. Okay, yun yung ibig sabihin ng SMART. Again, ito ay specific, dapat ito ay measurable, achievable, realistic at time frame ang mga goal natin sa buhay. Kaya sa ating mga goals, sundin natin ang SMART. So now, let us go to our exercises now. Below in your learning activity sheet, the instruction given is we also have a scoring rubric kung paano natin gagawin ang ating activity. So, mayroong 4 kategorya para sa ating rubric sa gagawin natin na activity. First is drawn object is 5 points. So, mayroon pala tayong i-drawing sa ating activity ngayon. Next is creativity for 2 points. Neatness, 1 point. And labels, 2 points for a total of 10 points. Now, your activity will be draw a large tree, malaking puno, that includes roots, mayroong ugat, trunk, branches, leaves, flowers, and thorns. So, mag-drawing ng puno na kung saan may ugat, may katawan, may sanga, may dahon, bulaklak, at mga tinik. So, after natin itong ma-drawing, label the parts of the tree by writing the following. So, dapat daw large dahil mayroon para tayong isusulat sa kada parte ng puno. Sa roots, ang isusulat ninyo ay yung values at saka skills. Ayan. And next naman, for the trunk, it is the areas in your life that gives you strength, mga bagay sa ating buhay na nagbibigay sa atin ng lakas. Halimbawa nito ang ating mga kaibigan, pamilya, kasamahan sa simbahan, moske, at saka mga katrabaho or sa ating workplace. Sa branches naman, sa sanga, isusulat nyo doon ang goals in the near future. Ano yung mga at gusto nyong ma-accomplish sa lalong madaling panahon. Sa leaves naman o sa dahon, isusulat ninyo ang resources that you need to reach your goals. Ano ba ang mga kinakailangan para makamit ang ating mga minimithi? Example, people, information, and finances. Sa flowers naman o sa bulaklak, doon nyo isusulat goals in the far away future or future achievements. Ito yung mga pinapangarap nyo na sa tingin nyo ay malayo-layo pa para ito ay makamit. Next naman, ang sa thorns, sa tinik, doon nyo ilalagay ang mga
maaaring obstacle you might meet along the way. Kung ano ba sa tingin ninyo yung mga bagay na nagpapahirap or magiging challenge ninyo para ito ang makamit ang ating mga mithiin. So ayan, so do not forget to pass your activity or your output on your scheduled day of submission. So we are expecting our learners nga sa next meeting na sila ay mapasa ang activity kabahin aning learning activity sheet number 3. So now let us move on to another learning session nga ihatag karon nato ni Ma'am Charity May Eltabar. Yes, Ma'am Cha. Alright, hello again learners. Welcome to Radyo sa Kaalam, Radio Broadcast. I am Teacher Charity, your teacher on air. Another day, another learning naman tayo for this morning. Make sure you are in comfortable place so that you can hear clearly to our broadcast for today's session. Now, let's proceed to the next topic in learning activity sheet number 6. Again, activity number 6. In Life Skills Module 1, it's all about learning style assessment by doing and writing. Before we start, prepare your pen, your paper, and also don't forget your learning activity sheet number 6 so that you can follow our discussion. We are all different, therefore, it shouldn't come as surprise that we are also have our unique way of learning. Knowing how you retain information best will make you more productive. The learning style assessment is designed to help you understand your preferred learning style, which can be categorized as kinesthetic, auditory, or visual. Identifying your dominant learning style can enhance your learning experience, improve your learning retention, and support taking your learning to action. Most individuals have a combination of learning styles, so it is essential to adapt your strategies accordingly. So people learn in different ways using different skills. You can learn by doing or by writing or both. Alam nyo ba na hindi lang sa pagsusulit o pag-quiz natin masusukat ang ating pag-aaral? May ibang paraan para malaman kung gaano tayo natututo. At isa na dito ang assessment by doing and writing. Tama, sa assessment by doing and writing, hindi lang puro theory ang focus. Ang mahalaga ang paglalapat ng mga natutunan sa totoong buhay. It's about showing what you know through practical tests and written outputs. If you learn best by doing or kinesthetic learning links the process of learning to physical activity. It is a learning style during which the learner has to feel or move in order to learn more effectively. So, ang kinesthetic learners ay mga taong natututo ng mabuti sa pamamagitan ng pagkilos, paggamit ng kanilang katawan, at makipag-ugnayan sa kanilang kapaligiran. Para sa kanila, ang pag-aaral ay hindi lang tungkol sa pakikinig o pagbabasa, kundi tungkol din sa paggawa at eksperimento. Gaya ng, show others that you know how to do something by showing them how you do it. O yung nagdi-demo ka sa isang eksperimento mo, inaano mo yung mga ginagawa mo para makita nila. So by doing that, you show your learning. Next is, go on visits to places to see how things are actually done. Pwede kang pumunta sa ibang lugar at mag-obserba kung ano ang nangyayari sa isang lugar. Next is, when you have to learn how to do something new, watch someone who is actually doing it and ask them to coach you while you do it. Pwede kang magtanong at magpatulong sa iba. Next is, choose a job that lets you work with your hands and move around. Pwede kang pumili ng isang trabaho na malaya kang nakakagalaw.
Ang pagiging isang kinesthetic learner ay hindi nanguhulugan na hindi ka makapag-aral sa ibang paraan. Maaari kang mag-adjust ng iyong mga diskarte sa pag-aaral upang mas mahusay kang matuto. Ang mahalaga ay mahanap mo ang mga paraan ng pag-aaral na pinakamabisa para sa iyo. Now let's proceed to another learning style by writing. Learners who excel with writing learning styles strive to process information through the act of writing. For them, writing isn't just a way to communicate. It is a tool for thinking, understanding, and remembering. So if you learn best by writing, when you read, underline and take note as you read along. So, by taking notes while reading, mas madali masabtan and it easy to retain the information. Next, take notes when listening to instructions. Next is write down the things that you need to do like making lists and keeping a written schedule. Pwede kang gumawa ng planner para pwede mong ilista ang dapat mong gawin. Then, get a job that involves writing. So, by practicing, it helps improve writing skills and makes learning easier. Let's proceed to our exercises. At the bottom part of your activity sheet, check the boxes of the learning style that best describes you. In the left side of the box is for doing for 5 points, and the right side of the box is for writing for 5 points. Again, check the boxes of the learning style that best describe you. In the left side of the box is for doing for 5 points, and the right side of the box is for writing for 5 points. Under the doing, number 1, it's hard for me to sit still and study. Again, number 1, it's hard for me to sit still and study. Number 2, I prefer learning by doing something with my hands than reading about that same thing in a book. Number 2, I prefer learning by doing something with my hands than reading about the same thing in a book. Number 3, I like to make models of things. Number 3, I like to make models of things. Number 4, when I see something new and interesting, I usually want to touch it in order to find out more about it. Number 4, when I see something new and interesting, I usually want to touch it in order to find out more about it. Number 5, I prefer going out with friends than staying home and reading a book. Number 5, I prefer going out with friends than staying home and reading book. Under for writing is number 1, I write down things that I need to remember. Under the writing, number 1, I write down things that I need to remember. Number 2, I make fewer mistakes when I write than when I speak. Number 2, I make fewer mistakes when I write than when I speak. Number 3, I like it when people explain something to me by writing down the main points. Number 3, I like it when people explain something to make me by writing down the main points. Number 4, when I read, I take notes to better understand the ideas I've read. Number 4, when I read, I take notes to better understand the ideas I've read. Number 5, after I take notes, I rewrite my notes to remember better. Number 5, after I take notes, I rewrite my notes to remember better.
Remember, learning is a journey and finding the right strategies to unlock your potential is a key. Embrace the power of reading and watch the knowledge and understanding grow. Before anything else, if mahuman na mo og answer, ayaw kalimot pagpasa sa inyohang activity sheet sa inyohang teacher. Now, let's tune in for another insights in our next discussion by Ma'am Shakey's. Yes, Ma'am Charity, thank you so much. So, another learning style na po, no? Ato ang pagkakatunan karong adlaw, no? So, sumbayan nato tong kinesthetic o writing learning style nga gimension ni Ma'am Charity. Now, there are different learning style assessment na pwede itong gamito, no? Para tayo daghan taog makatunan pa. So, there is the link of learning style with strategies on how to learn new skills and information. So indeed, people learn in different ways using different skills. So you can also learn by reading or speaking. Pwede po na siya nga both reading and speaking. So reading, so ito ay pagbabasa. So if you learn best by reading, you take down notes and then read them later on. So, magsusulat ka ng mga key points batay sa mga nabasa mo at saka babasahin mo na naman siya ulit pagkatapos. Next, read instructions instead of having someone to tell or show you. So, you prefer to understand the instruction if you read it on your own than someone na sasabihin sa'yo kung ano yung instruction. Mas gusto mo na ikaw yung magbasa talaga ng instruction. Another one is, if you learn best by reading, have people write down directions for you to read. Or, pwede rin na ipapasulat mo sa ibang tao yung instruction tapos saka mo babasahin. Another is, get information through written words. So, makukuha ka ng mga impormasyon sa mga nasusulat na mga bagay. Next is choose a job that requires reading. So, yun yung mga mga bagay na natutunan ng isang tao kapag siya ay nagbabasa mismo. So, iba-iba talaga tayo ng style para matuto, no? Next is, if you learn best by speaking. Ito naman ay pamamaraan na madali siyang matuto sa pamamagitan ng pagsasalita. So, if you learn best by speaking, ikaw ay ask questions when you don't understand something. So, nagtatanong ka ng mga tanong kapag ikaw ay medyo nalilito sa isang bagay. So, nagtatanong ka kung ano ba ang mga bagay na ito. Next is study with other people so that you can talk to them about the new information. So, you learn best by studying with other people, and then ito yung mga kasama mo sa pag-study ay nag-exchange kayo ng ideas through speaking. So, mag-brainstorming mo. So, usually, no, learn best by speaking. Dahil kumamtsa. Kaya ingani man ako ang gina-prefer. So, I prefer to exchange ideas with my colleagues or even yung estudyante pa ako. Ito yung kadalasan kong ginagawa kapag mag-study, group study kami. Gusto ko yung mayroong interaction talaga na nagaganap. So, baka kasi iba yung pagkakaintindi ko tapos iba din yung pagkakaintindi niya. So, yun yung style ko noon sa study, especially kapag during exam week. So, yun yung mga ginagawa ko. Study with other people. Next is repeat things right after you hear them in order to better remember them. So, kapag nakarinig ka ng instruction na binigay sa'yo, ito ay sasabihin mo ulit para mas lubos mo itong ma-remember or maintindihan. Next is choose a job that requires a lot of talking. So, kung maaari kapag ikaw may hahanap ng trabaho, kung gusto mong you learn best by speaking,
pumili ka ng trabaho kung saan ay mas madalas ang pagsasalita because doon ka kasi nag-excel. So at least you know kung ano yung mga best para sa iyong sarili. So iba-iba kasi tayo ng learning style, no? Kagaya ng sinabi ni Ma'am Chana, yung iba mas marami silang matututunan kapag sila ay nagsusulat, may iba na mas marami natututunan kapag sila ay nagbabasa, at yung iba naman ay they learn best naman kapag sila ay kumikilos o gumagalaw. At saka mayroon din tayong mga madaling matuto kapag sila ay nagsasalita. So iba-iba talaga tayo, no? We are all different, we are all unique, and we need each other. So no man is an island dyan, no? So dili to i-judge ang taong dili man na siya kabalo. So dili tayo nga na because naantay nagkalain-lain nga pamaagi kung unsa ta makakaton. Now let us go to our exercises found below your learning activity sheet. So the total points for this is 10 points. So, sabi dito, check the boxes of the learning style that best describes you. Kung sa tingin mo ay ganito kang matuto, so i-check mo siya. So, we have 2 columns. It is the reading and the speaking. So, under sa reading, mayroong 5. At sa speaking naman, mayroong 5. So, iisa-isahin natin sila ngayon. Okay, under sa reading, sabi dyan, I like to read in my free time. Gusto kong magbasa kapag ako ay mayroong bakante na oras. Number 2 or pangalawa, I usually remember information that I read better than information that I hear. Mas madali niyang ma-remember ang information na kanyang nabasa kaysa sa kanyang narinig. Next, I prefer reading the newspaper than watching the news on TV. Ikaw ba ay mas gusto mong ikaw mismo ang magbasa sa newspaper kaysa manood ng balita sa telebisyon? Sunod naman, I can learn how to put something together by reading the instruction. So, mas masusunod mo kung paano babuuin ang isang bagay sa pamamagitan ng pagbabasa ng instruction or panuto kung paano bagawin ang isang bagay. Sunod naman, you learn best by reading if you like when teachers write on the board so that you can read what they write. So, mas prefer ni mo si teacher magsulat sa board. And then, after that writing ni teacher na imo adayon kining basahon. Speaking naman tayo. Sabi dito, when I have a problem to figure out, I often talk to myself. Kapag ganito ka na kapag mayroon ka daw problema, tapos iniisip mo kung ano ang mga maaaring solusyon, ay nagsasalita ka sa iyong sarili or kinakausap mo ang iyong sarili. Next is, I remember things better when I say them out loud. Mas madali mong maaalala ang mga bagay-bagay kapag sinasalita mo siya na or sinasabi mo siya ng verbal or malakas. For example, if I have to learn a new phone number, I repeat it again and again to myself. Halimbawa daw kapag mayroon kang gustong i-memorize na cellphone number, so paulit-ulit mo itong sasabihin 0935, 0935. Ganyan. So paulit-ulit mo daw siyang sasabihin. Next is, I communicate better by speaking than by writing. Mas madali ka or mas magaling kang makipag-communicate, makipag-usap sa iba sa pamamagitan ng pagsasalita kaysa sa pagsusulat. Next is, I enjoy or you enjoy talking on the phone. So, malingaw ka mag-istorya sa phone or cellphone. Next is, I learn best when I study with other people and we discuss new concepts or ideas. So, mas marami kang matututunan kapag nag-study ka na mayroon kang mga kasama at tapos dinidiscuss ninyo kung ano yung mga bagong idea at mga konsepto na inyong mga nalaman, yung mag-sharing mo og ideas. Ayan. So, yan yung ating activity sa ating exercises sa learning strand
learning strand. Als Life Skills Module 1, Learning Activity Sheet number 7. So yun yung mga pamamaraan kung paano ba tayo matuto. So iba-iba tayo ng skills, paano tayo makakuha ng mga new information. And now again, do not forget to pass your activity or output on your scheduled day of submission. So announcement data no sa itong mga ALS learners, mayroon tayong pagtitipon na gaganapin ngayong darating na Agosto 29, 2024 para sa ating kulminasyon ng buwan ng wika. So ang pagtitipon ay mangyayari sa Barangay Hall Poblasyon. So inaanyayahan ng ating mga ALS learners para lumahok sa pagtitipon na ito. So again, Agosto 29, 2024, alas 8 ng umaga sa Barangay Hall Poblasyon. Ayan, so makausap pa kami ng hinaot nga daghan inyong nakatunan ug nadungagan ang inyong kaalam nga atong nahatag sa atong mga learning session karong adlaw ug sa atong mga ALS learners. Magpadayon ng gihapon kita no ug pag-answer sa ato ang mga learning activity sheet and be present kapag napili ninyo ang face-to-face nga learning session. Dako atong pasalamat no sa kadasig sa atong mga magtutudlo og determinasyon sa atong mga learners sa mga effort nga ilang gibuhat aron makabot ang atong mga panganoy laban lang jud ta mga ALS learners og dili nato malimtan og pasalamat ang atong partners sa pag-implement aning atong programa sa ALS. Radyo sa Kaalam, no other than the XGC 101.3 Grace Covenant FM. Atong kinasingkasing nga pagpasalamat sa atong Municipal Administrator, Engineer Joselito E. Miquiabas, sa atong Station Manager of the XGC 101.3 Grace Covenant FM, Ma'am Erlinda G. Nangkes, and to our mga all-around DJs for assisting us always. And sa atong abtiko ng supportive nga Municipal Mayor Honorable Judith V. Miquiabas and to our Vice Mayor Attorney Alphonse Johnson Marcera, and sa atong mga barangay captains sa nagkadaiyang barangay dinhi sa atong lungsod sa Bacolod, salamat sa walay paglubad nga suporta sa atong ALS implementation sa nagkadaiyang nga barangay. Daghan kayong salamat and thank you so much sa walay sawang pagsuporta for the least, the lost, and the last in the province of Lanao del Norte. ALS is not a second-class education, but a second-chance education. To better days ahead, padayon pagsidlak Bacolod.